Hi guys! Today we're going to Pampanga. Meron tayong gagawin na very exciting. Tayo ay mag-shooting range or firing range. We're gonna fire some guns. Guns! We were invited by my siblings, ang aking mga brothers na sumama. At pagbibigyan natin sila. So, eto guys, ang masasabi ko lang, parang na-try ko naman before mag-firing range. Pero hindi ko siya masyado nagustuhan kasi takot ako sa baril. Dati nag-try ako parang ilang shoot lang, tigil na. Pero anyway, let's see this time. Parang sabi nila dapat relax lang daw. Let's see if ma-enjoy natin yan. Dito na guys, mag-exit na tayo ng San Simon exit. So, malapit lang siya. Guys, let's go! We are here already at Thai Resorta. Ayan, mga jersey, mga merch. Bili na ng mga merch. Huwag yan, bawal yan sa airport. So, bibilin mo tong shoot na to, 50 pesos. Maganda to! Kasi, para kung may hostage taking, paano mo ita-target yung criminal. Criminal! Let's go! Kung mapapatay mo yung hostage o yung mag-cafe muna daw tayo. Kasi wala pa yung mga kasama namin. Pero just to give you a brief, ayan yung lugar nila, napakalaki. Tapos yung doon banda yung mga baby. Ay, baby. Doon banda yung parang, ang tawag nila, bay nga. Tapos mag-shoot ka na. I hope hindi ako kabahan. Sana relax lang tayo. Kasi sabi nila, mas mahirap mag-target kapag marami kang ninenervyos o iniisip. Dapat focused. Dito muna tayo. Let's sit down. Gusto mo ba mag-coffee, dear? Dito na nga lang, baril pa rin patimag. Let's go. Ay, good morning. Magka-coffee. Sige, thank you. Good morning. First time namin dito. Ang ganda. Hindi siya professional. Maganda. Oh, ano naman yung sa kabila? O, alak naman. Bar? Umaga pa, mamayang tanghali, alak na. Kahit ano pa po, bago na may bago. Ma'am, ang huli, ang ganda. Ang ganda mag-hangout dito if you're with your friends, barkada, ganyan. Tapos after siguro ng shooting nyo, pwede kayong mag-bar dito. Hindi pa siya open kasi it's still morning. Parang 8:30 a.m. pa lang, guys. So may fireplace pa sila. So maganda dito kahit abutin ng gabi, tapos inom-inom na at night. We should come back here with our friends. Yayain ng barkada. We have our coffee already and I ordered some tuna sandwich para mamaya talagang loaded tayo. Dapat loaded din tayo. Busog din dapat tayo before tayo mag-shoot dyan. So far, so good. Naka-order na tayo ng breakfast natin. Although nag-breakfast na tayo sa bahay, breakfast tayo ulit kasi wala pa yung mga kasama namin. Pero so far, so good talaga. Napakaganda ng lugar nila. Kasi usually, pag mag-shoot ka, ang babanggain lang is parang yung lupa ng isang mountain. So dito, very nice yung facility nila. Excited kami later para mag-shooting na. Annual ang membership, may 2 choices, 5,000 tsaka 10,000. Sa 5,000, 1 person lang yon, tas free na yung charge dun sa paggamit ng range. Pero pag nag-member ka ng 10,000, good for 2 persons. Tapos free na rin yung paggamit niya ng range. So, let's go to the main bay muna tayo. Pupunta tayo sa tinatawag nilang main bay. Umulan! Akala namin swinerte na kami kasi it's not so sunny. But all of a sudden, it rained. Pero hindi naman ito magtatagal kasi clear naman ang skies. Pero umulan, clear ang skies. Higher! Higher, baby ko! So, we're going to the main bay already. So, ito na yung main bay. Ayun na yung mga baril. My gosh, ninervyusin na naman ako. Guys, nandito tayo ngayon sa Thai Resorta Gun Club and Shooting Ranges. Now, I'm with my 2 brothers. Napaka-pogi nila at napakalulusog nila. Diba? So, hi guys! This is my kuya and this is my bunsong brother. Ang pipiliin ko, ito gusto ko. Ay, shucks, ang bigat. Ito gusto ko. Sabi ni Richard, never put your finger in the trigger. Dapat sa taas lang daw. Pag mag-ano kayo, ma'am, pag mag-fire na po kayo, di ba? Right-handed, right, left, charge, then position, grip,
Sa akin. Baka mapano kita. Then, pag ready to fire, ma'am, ibaba nyo na lang po ito, ma'am. Ikaw na Trigger lang. off the trigger po. Saan yung baba? Going hot! Safety off! So, breathe. Fire when ready! Talaga. Ay, shot. Nice shot! Nice! Okay. Rest. Finger off. Nice shot, ma'am. Ah. Very good. Galing Sisi. Butil-butil yung pawis ko dito. Second clear. Tingnan mo naman yung pawis ko, buo-buo na tense talaga ako. Sobrang afraid ako sa guns. Go, kuya. Yes. Tinanong niya ako kung madali lang daw. Sabi ko, di ko masay. Tara, dad, ako tatry ko sa metal. Kaya lang umuulan, pero okay lang yan. Firing! Ay, shucks, ang hirap. Hit. Same side na kung paano yung tamahan. Hindi, hirap. Relax lang, relax. Relax, relax. Chest, finger off. Shake it off. Firing! Nice! Same side na kung paano yung sa puno. Ay, shucks. Ay, shucks. Ayaw talaga. Nice! Same side po. Mababa po, ma'am. Nice! Same side. Nice! Same side. Nice! Galing mo, kuya. Ang galing ni kuya magturo. Galing. Pero lapit ko na. Si Big Bro, my kuya, will try the big gun. Ayun. Ayan na yung aking pamangkin. That's my pamangkin, Mikey. She's my niece. Ayun. Galing. Oh, mas magaling sa atin, Puroy ah. May tama? May tama ka, Mikey! May tama ka! Tumatama eh. Ano ba? Ba't ganun tumatama siya? Kami hindi tumatama. So, she's using a Glock na gun. So, sabi nila mahirap daw yan paputukin. Pero, nakakaya ni Mikey. So, wag natin gamitin yan. Mahirap daw makatama dyan. Doon lang tayo sa madali. Actually guys, yung staff nila is mababait tapos very patient sila magturo. So, good job dyan guys. Yan? Baba niyo pa po. Ayan. Yan. Saan na yung red? Ba't wala akong makita? Ba't wala akong makita ang red? Ba't wala yung red? Wait lang, hindi ko makita. Tapos... Saan? Ayun! Yan. Ayun! Ba't ang layo ko doon sa red? Nakano kayo, ma'am? Mababa po masyado. Ah, sorry. Yan. Yan. Ayun. Yan, kita niyo na po, ma'am. Oo, kita ko na yung red. Lead kayo dyan, ma'am. Mag-lead. Mahirap to. Okay lang yung mukha ko nakaganon. Naka-twist po talaga dyan. Go, TD! Mahirap. Ayaw mo? Hindi, gusto ko pero si Mikey na muna. Wala yung red sa kanya eh. Nawawala yung red. Wala red, malaki yung problema. Hindi ko makita yung red. Yung red ang hirap hanapin eh. Kita mo yung red, Mikey? Ayun, Yan. nakita ko na siya. Wait lang, nawawala siya. Ayun. Parang mas nahihirapan ako pag may target na ganito. Okay, pass ako. I cannot do it. Pagpapas ako, hindi ko nakikita talaga yung red. Silipin ko from here. Kita niyo? Oo, kita ko. Yan. From that, dahan-dahan niyo lang, ma'am. Hanggat makita niyo. Nawala na. Walang pag-asa, Dad. Hindi ko makita. Sige, ma'am. Loaded yan. Islack po. Islack niya lang po yan. Ah, mabigat. Dahan po siyang i-press. Ah, okay. Yan, wala siyang ka-required ray. Ah, okay. Okay na. Ayan na siya. Tinuturuan lang. Safety on. Safety off. Game na? Firing! Walk. Open. Ay, ang galing. Ang sarap. Ang sarap na feeling. Ang sarap na feeling. Ang sarap na feeling. Gawin nyo. Try mo na. Masarap yung feeling. Masarap yung feeling. Sarap yung feeling. Try mo na.
masarap yung feeling. Ang tawag daw dyan is open fire. So, go, Mikey! Ayan, ganun lang, guys. Patay yung hosting. Pwede! Action style! So yun guys, papakita niya sa amin, itutour kami ni Kuya doon sa mga iba pa nilang mga bays. Yung kanina nag-fire kami, yun yung pinaka main bay nila. Ngayon, pupunta kami doon sa mga iba pa nilang mga bay. Meron pa silang 20 bays. So sabi nila, ito na daw yung biggest firing range in the Philippines. Ayaw nga, ang dami. So guys, yun yung mga bay nila. So pipili ka, parang pwede kayong yung privately gawin nyo yung shooting nyo. Tapos maglalagay sila ng obstacle nila dyan. They have 20 bays. So sobrang laki niya. Yung maganda sa kanya, shaded siya. So very nice. Thank you so much, Tyro. Sorta, sobrang very accommodating sila at super nag-enjoy kami. We had so much fun! Please visit them. So anytime, I think open naman sila ng Monday to Sundays. Wait guys, don't forget to like and subscribe. Bye-bye guys! Thank you so much brother for this treat. Wala kaming gastos kaya tunay na enjoy to. Yun yung masaya, yung walang binayad.